deployed shortly. Enough practice. Time for the real thing. Battle Royale. Alright, soldier, mark a drop point for your team. Gas is closing on your position. Suggest you get moving. Hostile dropping into the area. What? Alright, lads, let's get it done. Vay. Vay çek. Friendly UAV.
Stay sharp out there. Gas inbound. Safe zone relocated. Fuck! Contact! Contact! Taking shots here. Contact. Steven, on fire. Moving. You will run of 25 remaining. We lost that one, but we'll come back to it next time. Fire here. Get yourself sorted. We'll be deploying shortly. You're done warming up. Stand by for deployment to the war zone. Enemy dropping into the AO. Check. Battle Royale. Avoid the gas. Get to the safe zone. I check. Is anyone new? Your primary objective is to kill them all. Bounty target has been marked. Kill them. Launcher here.
marked. You're being tracked by an enemy team. Stay sharp. Loadout drop inbound. Does anyone need this? Get your eyes peeled for armor. In their sight. Setting rally point. Target marked. Send it. This is loader 2-0. Good Go get copy. that armor. Let's just strike away. Got gas. Multi-system deployed. Sustaining fire. Enemy UAV overhead. I need moving. Setting rally point. Enemies in the area. I need body armor. Enemy UAV overhead. Enemy lost track of you. You're safe. Contact. Friendly loadout drop on the way. In their sight. I'm hit. I'm hit. Hostile RCXD in your AO. Enemy soldier incoming. Spotted a care package. Enemies in the area. I'm hit. Indicating waypoint. I'm taking fire. Foot patrol. Rocky system deployed.
Gas is moving in. New safe zone located. Fire zone is active. Buy station costs are adjusted. Destination marked. Enemy UAV overhead. Enemy RCXD. Friendly UAV overhead. I down him. Gas is closing in. Move on my waypoint. We're in safe zone. Watch for enemy. Heart. Lala ba kayong Pandora? We're holding for deployment. Now's a good time to warm up. Playtime's over, mate. You're going to the war zone. Last game na ako mga lods ha. Last game na kagad? Alam ko na men. Lasing ko na sa inyo. 4:30. Aga ba? Aga? Sobrang Aga na? Battle Royale. Set a drop point for your team, soldier. Avoid the gas. Get to the safe zone. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Eliminate all targets in the AO. SMG here. Assault rifle here.
SMG here. Loadout. SMG here. Found some cash. Konti na lang. Pwede na, pwede na. Yeah, tapusin ko lang tong bahay na to. Tapos na to. Plunder cash here. Enemy launched an advanced UAV. We're exposed. Meron dito yan, malapit na yan. Loading na loading. Coming na ako. We're exposed. Loadout drop inbound. Found some cash. Hostile dropping into the area. Watch the Yan na. skies. Patayin nyo na, Lods. May tao. Friendly UAV overhead. Yan ang tae itong puto. Boneyard guys dito. Fence marked. Tara, bawa niya ka. Enemy UAV overhead. Meron din dito sa right side ko. Dalawa. Ito, dito tayo. Setting rally point. Saan? Ano ba pupush natin? Sa gitna. Sige. Positive ID on the mountain. Ito, dito, marami Sort them dito. out. Move on my waypoint. Copy, copy. Wala yung mga loadout. May loadout sila. May dumating. Meron? May loadout sila. Ano palang bala? Friendly UAV overhead. At dami. Light Eagle here. Disregard left. Bangers lang ako Ay, dito. wala eh. Moving. Yo! Meron kay What Poroski. did my aim? Poroski. Ang pangin ng aim ko. Uy. Hindi ko matamaan. Tatlo dito sa akin. Grabe naman yun! Gagi, ang daming tao. Dami. Grabe broke na yun eh. Teammates in the gulag. Ilan sa'yo, Poroski? Milo. Dalawa pa. Ito. Ay, nasa likod ng puto. Dalawa pa tayo. Right, Mark. You win this fight and you return to the front line. But if you lose, Grabe, you're done eh. here. Ito pa yun. Tapos din na tayo You're isa. up, soldier. Now go sort this fucker out. May naglan pa isa. May naglan pa isa. Buta naman. Got dust up in Stun there. pa. Bringing you home. Hindi ako nakatama doon. If your team has the cash, they can pay for your release. Dami pera. Marbs, may naglan pa isa. Aid station here. You know pera, Mark? May pang pera sa right. Yan. Uy, Sa papera, Marbs. Meron pa dito. Yun, oh. Ay. Satchel, ayaw mo. Moving. meron Yun, kalaban. oh, pera. Harapan mo lang. Harapan mo lang, pera. Yeah, may kalaban, may Ayan, kalaban. Destination marked. Dami na wala. Lumalayo. Yun, sa plane, sa plane. Tuloy, yan, oh. Yo, hindi ako makatama. Meron pa. Sa likod, Nice. Marbs. Buhay Ayun mo na dito, ako ah. lumabas. Moving. Sige. Lumabas sa map.
Tatlo pa to, Marks. Buhay mo na ako, buhay mo na ako. Nice. Nice. Grabe naman ka-camper mga puta yan ah. Ako? Daming kalaban sa boneyard ang pucha. Grabe nga eh. Tapos ano, campers. May kalaban si Marvin. Di ako makabuhay, men. Sa akin na sentry to, yung papapatay sa akin. Ay, sentry lang naman pala yan. Hindi din, may kalaban pa din. Thank you, thank you. Na-strike pa ako, Marks. Thank you. Destination marked. I downed you already, bitch. So lucky. Balikan ko yun ang loadout ko. May sentry doon sa gitna, Marks. Ay, putang ina mo. Ay, one snipe ka. Wala na, patay na ako. Meron ka naman eh. May gulag ka naman eh. Wala. Patay na ako. Teammates in the gulag. If they survive, they can redeploy. Sorry. May sentry sila doon sa gitna. Nice snipe pa. May pera ka doon? Wala. Wala. Tatlo siguro sila. Na-finish ko isa. Nandiyan yung sentry. Teammate has been cleared for redeployment. Friendly loadout drop on the way. Baka yung loadout, bullshit. Wala sa kanila yung loadout. Kaya. Body armor here. Wala na sila, Mark. Balik na lang ako dito. Wala na ba sila? Meron pa. Safe zone. Isa pa dito. Sa buy station. Saan bro? Pa-mark. Sa buy station. Ayun. May naglalanta isa. Tangin na, down yung dalawa doon. Meron pa katabi ko doon. Katabi ko pa. Meron pa dito. Isa. Sa loadout down. Tapos yung isa patay na. Ayun, tataas na. Tangin na, dalawa. Tangin na, hindi Wala akong maubos. makita, men. Man. Ayun. Ayun o. Iba-iba. Kalat-kalat. Nice isa pa, may isa one. May isa pa. Ibang squad na naman yan eh. Oo. Dami namang squads dito. Bagong dating yata. Sa loadout may ano doon ah. May down doon. May sniper dyan malapit sa ano. Hindi ko malala. Parang dito ata. Ayun na. Ayun o. Setting rally point. Tangina, na-revive pa ng gago. Unahin mo yan nakaputi. Nag-buy back pa. Ayun na. Unahin mo yung nakaputi. Nice. Sniper yan, daddy. Sniper. Yun yung na-down ko eh. Bumalik pa Satchel naman. dyan. May satchel sa likod mo. Wait lang. Sniper yan. That's not pinatay niya nakaputi. Ang pangit na ito. Uy. Asan na? Putang ina kasi kakapulot ko. Bukan na mo. G Marks.
yourself sorted. We'll be deploying shortly. Enemy soldier incoming. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Alright, that's enough fucking about. Now we do this for real. May invite ako mamaya. So, bago lang din siya. Battle Royale. Saan yung gusto magla? Set a drop point for your team, Yung bala? soldier. Gas Sunod is lang ako. approaching your position. Move to the safe zone. Back card? Sige, doon na. Bago yan ah. Paray Bago to. ba na naman? Para may iba naman. May bunker daw dyan eh. Bago yan. Bago. Usually sa kapila kasi. Oo, bago nga. Bago nga to. Ito naman. Dami ka sa pa eh. May nag-drop. Ay puta, nag-lag pa talaga. GAO. Ay, stupid oh. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Ang ina talaga oh. Wala namang kalaban dyan ano. Dito sa akin wala. I've got you! Thank you. May binsay na yung parachute. May nag-drop sa baba eh. Patay na. Nice. May amo dito. Body armor here. Ay, salamat. Body armor here. Ano, kala ko. Kamatay din ako dun. Ang trap siya. Hindi, may nag-loot dito. Oo nga eh. Kayo ba nag-loot dito? Hindi. Nasa kabila na siguro yun. Oo, nasa kabila yun. Ay, may Hindi ako dal- nag-loot dito. Oo, ano kabila na yan? May nagda-drop doon. Galing gulag sa fire station. Copy. Dito kabila. Hindi, dito hindi looted. Saan yung mga yun? Baka yung pinatay mo nag-loot doon. And sack. Okay na sa fire station. Hindi pa naman loaded dito eh. Patay na. Nice. Ito, may tao dito. I'll go around. Here. Tara, load out natin. Loot tayo. Ano yan? Nasa gitna lang. Pang malapit lang po ito. LMG na ito. Ito na. Moving in. Wish me luck. Enemy! Ito pera. Loadout na.
cash. Sa police. Police? Nag-drop sa police. Okay. Gulagar. Gas is closing in. Tangina naman. Broke na yun. May ano siya May dito recon eh. pala May sila dito. recon siya eh. Oo. Tara, load out, tara. Disappear sa buy station. Magta-truck na Agal lang. mamatay. Loadout drop inbound. Nakatakot sa cold. Stick tong LMG na to ah. Yeah nga. Ano yung ito eh? Yung big smoke, Ano to eh. Ay, nadrop ko. Stoner? Safe zone. Watch for enemies. Yung green. Nadrop Oh, ko eh. yung Green? na to. Eastern Yung wall. parang marijuana. Eastern wall. Malakas yun. Assault Ito, rifle. last Over yun. here. Big smoke. Ayos din ito ngayon na. Eastern wall eh. Body armor here. Yung iba nag-load out na LMG eh. Lakas din kasi. Bagal lang. Masyado lang mabigat. Bigat, Ay. mabagal ADS. Ang LMG ko lang ano eh. Yung Ruin eh. Oh, malakas yung dati. Malakas siya, Oo, pati yun eh. madaming bala. Pero all Oo. around, hindi siya all around. Hindi na parang, hindi. Hindi na parang yung Mabigat dati eh, ng lakas eh. Oh, dati na yun. Saan tayo punta? Oh. Bagong labas. Saan pa yung circle? Di tayo. Malambor. Does anyone need this? Moving. Pwede. Disregard blast. Eh. Ay, nakapalit ako mag-controller. Uy, dito lang. Dito lang. Saan, Dito lang. saan? Punta ha? Enemies in the Green na Dito, green dito. door. Green door. in the area. Red door. Ada. Hindi pa Wala, lumalabas. may lock pa eh. May lock pa. Hindi dyan lumabas yun. Nakalock eh. Kung lumabas sa Pero sarili, malapit. mawawala. Malapit lang eh. Lambat. Dala palit ako controller. Sira ikot. Setting charge. Meron din sa labas. Nandun sa labas. Nag-load out na. Yan. Ugi ako nitong controller. Moving in. Wish me luck. Sa akin, sira lagi yung pantakbo ko. Kakatakbo. Lock pa rin. Nasaan ito? Nice. Ang ilang pangalan niya. Tapam. Oh, yeah, fuck me. May iba pang sa taas. Sa green side. Sa taas. 40. Wala yung ano. Wala yung marker. Wala sa heartbeat. Kanina na heartbeat ko eh. Baka tumakbo pal. Baka Ito na, ito na. vlogger. 49 seconds. Moving in. 49 meters sa harapan. Wala sa akin. Wala sa akin. Ito. Enemy. May isa pa. Nakapasok ng bahay. Friendly loadout drop on the way. Nice. Got gas inbound. Safe zone relocated. Scavenger itong ba? bounty, oh. Bounty. Scab na lang. Tama. Sige. Does anyone need this? Para more money. Supply box identified. Mark the Okay. location now. Kaya na pala yung loadout natin. Close muna.
located. Okay, gawin ako pag Oh, may tao Ilang sa likod. boxes? Magkiking. Isa. Ay, nagmotor. Ay, Motor. Loadout pala siya. Doon loadout niya. may loadout pala doon. Wala na akong bahala. Ghosted na ako. Copy. Contract updated. New objective identified. Ilang boxes ba? Isa lang? Bilay ko UAV. All supply boxes found. Solid Body armor work. here. Konti na lang ah. Moving. Does anyone need this? Ito, isang pair. Gas is closing in. Found some cash. Setting Claymore. Ay, nakakit ba yan? Nasa bubungan. May ladder siguro sa Does side. anyone need this? Side. Ah, dito. Walang ladder. Paano nakakit yun? Pwede dito sa ano? Sorry. Pinto. Kuha ka na po ako. Target has been marked. Magician ka. Nice. Sa aircon pala. Enemy UAV aircon. overhead. Nag-drop ako 3-6 sa ano. Station? UAV? Friendly Anong bili ko? UAV UAV? overhead. Bumili na ako UAV. Vendor Sige, here. bili ako. You need equipment. Mayroon ako UAV. Extra cash oh, bro. Pang selfie mo. Plunder cash here. Open tong ano natin, bounty. Tatawid sa atin nata. Moving in. Nag-goal sila. Wish me luck. Ano sa air ito? Moving in. Wish me luck. Ay doon. Kakawagol mo si air ko. Lumalayo eh. May king dito oh. Here. Contact. Oh, sasakyan. Ay, papunta dito. Ayun, ano. Sakay. Open. Nice. Nice one. Oh, king pa. Bro. Target down. Ay, buhay pa ba? Dusted. Solid work. Puta, taga-eliminate lang ako. Eh, Ubus bala ko nabugil na. ata siya ng kotse. Wala Nabugil rin ng ang kotse. bala. Bili tayo. There is a vendor if you need supplies. Dito, mas malapit. Lumber. Vendor here if you Okay. need equipment. Drop ko pera. Hindi natin na ammo. Sige, Tama. may UAV ako. Ammo. Sabutin na ako. Oy, kalaban. May tao sa likod. Ay, shit. Nalikuran ako. Nice one. Thank you. Baka hindi tayo Wait, makabiling bala. Meters ko lang. Paano Sige lang, pa sige. revive? Patayin ko lang to. Sige. Nalikuran ako niya. Tangin Nice. na mo. I've got you. Kasi hindi tayo abot sa bala. May Muntik bala pa na ako sila. maka-answer basic. Walang buy station dito. I'll drive. Vendor here if you need. Vendor Tingin na here lang if you pang need set. equipment. To. Nakakuha ka ng bala doon, Ted. We lost the target. May balaan ba dito? Meron lang. dito natin, di ba? Nakuha ko Wala. yung bala ng Closing kalaban. in. Relocating the safe zone. Ano na, okay na ako. Thanks. Sige. Ikaw ano? Sir, kailangan ba? Okay na. City mo Okay pa ano naman. yan, ah.
Cancer, ano yun? Does anyone need this? Mataga. Yung isa nga, bigla lang lumabas sa house eh. Out of nowhere. Oh, may Pop ko truck na na yun naman. May truck. Friendly UAV overhead. Ang dami pumapasok dito. Moving. May nag-buyback. Positive ID on the bounty target. Sort them out. Doon nata siya nag-buyback sa buy station. Kakababa lang na itong truck na to. Ayan. Sumakay Enemy ulit. vehicle! Ang ina, di ko nabutan. C4 sana. Nakaturbo yata eh. Mabubroke. May tao sa harapan natin. Hindi ko alam pinagdalan. Oo nga, may loadout oh. Parang nasa ere pa kanina eh. Sa harapan natin. Tata tumuloy. Sere. May loadout dito. Sa kanya siguro to. Moving. Disregard last. Kakababa lang din ito. Spotted the vehicle. Diba yung binabaril natin kanina? Hindi. Oo, yan ata. Ah, bumaba. Ang bounty natin nandito na oh. Moving to safe zone. Car. Ano, gusto yung pushin natin. Tara, push natin yung bounty. Kevin Durant pala yan eh. Hindi Kevin pa ako Durant. bumili ng cell. Si Kevin Durant pala to eh. Team is hunting you. Stay alert. Hindi manalo sa Lakas NBA. to. Wow. Sa bas. Ito. May katapat na ang nets. Chicago. Lakers. Oy, bala. Oh, Lakers. UAV. Car. Bounty target is down. Nice, Well nice. done. Friendly UAV overhead. Dami ng pera. Kaya nga. Wow. Na kayo. Ammunition. Hindi. Ah, papunta dito. Sasakyan. Nakakita ako nun. Enemies in the area. Papuntang bay. Down. Urot. Ubos kayo lahat. I've got you. Same side, damn you! 3 points. Thank Nice you. one. Daming gamit oh. Enemy UAV overhead. Kaya nga. Wala silang Tara, gas, advance no? tayo. Ay, nakabili na ako ng ammunition. Friendly UAV overhead. Sige lang. Dami pang tao yun. Center here if you need equipment. Meron pa dito. Friendly UAV overhead. Uy, advance. Pinaglalan. Oy, may naglalad sa atin. Bumabalik. Binabalikan yung loadout. Hostile dropping into the area. Watch the side. Oh, tangina, broke na yan. May dalawa sa ano? Big red. Enemies in the area. Doon yung isa doon. Yung kasama niya siguro to. Pala yun. Oo. Dalawa pa sila doon. Trophy system deployed. Dito sa advance. Gas is moving in. Ay, New safe zone located. tatawid tayo sa kanila. Enemy UAV Cluster overhead. kaya natin. Moving. Pwesto na tayo. Target marked. Send it. Baka maano tayo. Striker 3-1, good copy. Strike him. Allied cluster strike inbound. No hit on that run. Hinahan natin yung tatalo niya. 30 meters lang. Dito sa loob. Dalawa sila. Isa lang yung hindi ghosted. Enemy UAV Ay, meron overhead. sa ano mo. Sa harapan. Safe. You lost the enemy trackers. Dalawa. Tatalo niyan. Dalawa. Dito lang sa taas. Enemies in the area. Abang ako sa taas. Losing ground. Lalabas yan dito. Ito sa labas.
Ay, ikaw pala yun. Lipad mo, lipad mo, lipad mo. Tang ina, katabi ko. Pak! Uy, dali. Meron pa. Saro pa. Plating up. Nandito. Sa green. Enemy UAV Ah, overhead. backup lang. Sige. Okay na. Guys, one. Meron pa. Oh, shit. Dito na. Dito sa likod ko. Sumusunod. Okay, I've got it. Redeploying. Stand by. Wait up lang ako ah. Hindi ko alam paano. Sige lang. Kami ba? Kailan ba dyan? Ah, shit. Nasa likod ko na. May patay isa. Uy, shit! Tingnan. Nice. Nice one. Balikan ko baril ko. Diyan tayo yung 2K. Paano naman ako? Pa-assist. Balikan ko Sige. ng baril ko. Pa-cover ako. May bumili. Sige, lang. May Kailangan bumili ko. dun. Ito pero. Kailangan nyo. Thank you. Ayun. Uy, bala. May bumili dito sa fire station na. Kakain pero. Nandito pa rin. Plunder cash here. Uy, may bumili pa rin sa kanya. May tao dito. Ready. Your May tao window dito. closing I'll go around. fast. Sa green. Baka Gas is makita ka. closing. Get to the new May safe zone. nag-snipe sa akin. Gusto nyo mag-advance? Ah, hindi na. May tao dito. Meron. Loadout drop on the way. Dito lang ba to? Yes, meron pa sa bundok. Meron lang dito 30 meters. Oh my god. Uy! Buti na lang, hindi ginamit yung player. Lin lang kita. Meron pa. Meron dito. UAV overhead. Ay, namatay. Sa likuran na naman ako. Xander here if you need equipment. May bala pa kayo. Meron pa ako ah. Meron pa. Meron dyan sa loob batalero. Yung pang selfie. Ito. Flashlight going out. Get to the safe zone. Moving. Next time. Eh, parang may 11 nagbukas. na lang, 5 teams. 5 teams pa. Stick together, tayo loadout tayo. Sort them out. Tara, stick together lang tayo. Dito tayo sa loadout natin. 9 na lang, 4 teams. 6 na lang. Nandito sila, naglalaban. Moving in. Ghosting. Ghost ako. Maglo-loadout lang ako. Sige. Ghosting ako. Sila na lang ata eh. Sa right side. Ay hindi. Meron sa left side. May sniper sa left side. Sa left side. I'm going this way. Left and right. Shit. Gas is closing in. Relocating the I'm safe taking zone. fire. Mapatay lang natin isa dyan, okay na. Wala ba tayong cluster? Broke. Wala eh. Dito. Dito mo, I'm Mark. going this way. I'm taking fire. Dito yung isang team sa kabila. Enemy UAV overhead. Sasawan tayo. Putangin na itong gago na to. Sorry Start. tayo. Sige, straight. Rotating right ako. Mamatay yung nasa kaliwa eh. Taking fire. Rotating right ako. Closing in. Tagong-tago eh. Kikita-kita yung mga yun. Meron sa right natin. Oh shit.
Uy! Two teams. Uy, hacker ang puta. Yagi ka. No way, dog. Sige lang. Parang hacker ito. Yagi. Less than Oh my god! Sayang. failures of the teacher. Fucking A! Wait ko lang sa amin kalods. Ay, see? Butter naman yun. Wala pa Wala naman. naman tayo, yun. ah. Ilan pa yun sila? Yun yung kanina sa sa sniper. Snipe ako. Ay, Fuck. Prius muna. Kanina ko pa gusto kunin yung truck eh. Wala pa siya, Lods. Sige, trios muna. Okay. Second. Peter ba yun? Hacker ba yun yung kalaban natin? Patay ako agad. Craig gamit eh. Hindi ko nakita kasi yung huli. Yung unang bumaril sa akin, oo. Tapos nag-selfie ako. Iba na yung pumatay sa akin. Or 3v3 na lang pala yun. 3v3. Sa harapan natin eh. Oo. Pala, inuna natin yun. Oo, dapat inuna natin yun. Tayo naikutan. Gatekeep kasi nila. Parang tayo yung Gatekeep gitna tayo kasi yung magkabilang team eh. Tayo yung nasa gitna. Yeah. 25 kills na tayo lahat. Tayo naman yung game na yun. Atin sana yun. Number nabitin pa. Ngayon, tayo nag-ubos. Sila lang nag-collect. Yeah. Tit. Kanina pa ako nagsisecond. Hindi ko maklatch yung huling game. Sakit na. Tangin ng mga noobs lang yung hindi pala. Iba pala to. Oo din, kanina pa ako nagsisecond. Grab some target practice while you can. We're deploying soon. Nagkamalit tayo ng rotation nun. Sa atin yun. Sino sasali mo, Jeff? Wala pa sa bahay? Practice. Time for the real thing. Hostile dropping into the area. Sakit. Watch the skies. Battle royale. Yeah, All right, soldier. Mark a drop point. for your team. zero. You there? You've got gas closing in fast. Get to the safe zone. Ay, nalate ako. Sorry. Sino yung sasali mo? Wala pa sa bahay ko. Nag-restart daw. Okay. Hintay na lang natin. So bago lang siya eh. Medyo bago lang. Okay. Para matuto. Na-recruit. Yun ang todo. Recruit ko eh. Tropa ko sa Pinas side. Pero ka!
Ayun, G na daw siya. Affirmative. Bago lang siya natuto. Mga 3 weeks. 3 weeks na naglalaro. Pamangkin nga ni Ikaw. First time ko nakalaro, hindi marunong. Ngayon, naka ano siya. 1.50 yung KD yan. Wow. Lupit ah. Pero bata pa yan. Bata pa. Yan nga ang masama eh. Kung bata eh. Mas mataas pa KD kasi sa'yo. Yun. Kasi mas mataas sa reflex sa atin. Eliminate all targets in the AO. Magaling yung mga reflexes. Ay, ako 100 na lang. Hindi pa binigay. Kulang pa rin. Dropping money. Ayaw hindi eh. Plunder cash here. Ayun. Tara, go. Go D. Disregard last. Dropping money. 0 pala ang pucha. Loadout drop inbound. Pautang muna. Eh na, kanina, action tayo. Okay. Gas is moving. Hacker ba yun? Yung huling, yung panalo? Parang, Hindi. di ba? Konti lang kills eh. Ah, konti lang. Konti lang yung kills nila. Mm. Nakapwesto lang talaga sila. Naka, ano yun, naka-mount. Paglabas ko, patay Ano ako. tayo eh? Papunta tayo sa kanila eh. Tapos against the gas tayo. Lugi tayo. Pinatay kasi natin yung isa, di ba? Oo. So, yung Kaya nga, nakita tayo dun. na-busy tayo dun eh. So, inaabangan na lang nila tayo. Dapat pala pinush na lang natin yung sa left kanina. Or Maganda kasi yung, ano, yung pwesto ng nasa left kanina, yung nasa bato. Oo. Nag-rotate right kasi tayo, so nag-end up sila yung sa gitna. Sa edge sila, sa edge. Tayo. Oo, na-airstrike kasi tayo. Tinignan ko yung kills nila. Ano lang? 6 kills, 4 kills. Okay. Dito cheater. Marami pa ako sa kill sa kanilang tatlo. Poroski, 15. Kasi kung Si cheater Poroski yan, yung ano hacker. yan eh. Abot yan ng mga 20. Hacker naman talaga PS4 eh. May auto-aim kami. Ba tawag doon? Aim assist. Aim assist ba? Aim assist kami. Xbox, meron. Station. Hindi naman. Hindi ko naman napipil yung aim at Enemy launched an advanced UAV. We're exposed. Advanced UAV. Saan ba ito? Match lang pag aim. Ay, ano. Kailangan talaga ng aim assist. Mahirap naman gumamit ng controller. UAV? Binita UAV? Walang buy. Ito tayo galing. supplies. Angat na tayo mid-base. Daming balabox. May isa pang balabox oh. Does anyone need Plunder this? here. Ako, kunin ko to. Tinry ko mag-keyboard dati, hindi ako makakot ng ladder. I think, Chopper. ba yan?
kasama. May kasama siya. Peking. Puntaan natin. Nag-stop oh. Bili lang ako ng ano. Ay, Nagpagulit. kunin ko lang itong ano. Makabuti ka lang sir. Ay, may sasakaya ka pala. Kala ko niya. Bounty target has been marked. Kill him. What? Layo niya. Ay, makamatay sa storm yan. Dikit natin. Sana nag-camp na sa bahay. Moving here. Labas yan. Yun, dun pa. Kailangan nila lumabas. Mawawakan sila. Kailangan pa sila. Kalaban. Sa third party natin. Pinapatrabaho talaga tayo nitong bounty ah. Tatlo yung loadout. Lalabasan niya. Ayan na, naglabasan na. Gas is closing in. Relocating the safe zone. Bounty target is Nice. Team wipe. Ito lang inabutan. Approach yung approach. Dalawang box. Mga gold moss to mga to. Gusto niyo satchel? Ay, Parang Sige, ba? sa destroy ko lang to. Sige, sige. Kaya ko. Destroy ko lang yung ano. May tao sa train. meron? Dalawa pa din. Hindi pa looted ah. Dalawa pa rin yung box. Papaklong sa to. Does anyone need this? May gas mask pa. gas is moving. Meron dito. Layo natin. First wave ba to? Light vehicle. Hindi. Pero Pero layo lang. Layo pa rin. Sakit sa kamay? Sumasakit ng kamay ko. Hindi ka naka-auto run. Hindi. Naka ano? Hindi ako Pero naka-auto. controller kasi ano eh. Sakit sa ano? Fingers. Sige, takbo. O, naka-ano ko eh, auto tactical. Dinadaganan ko na lang ng martilyo sa akin eh. Ako rin, auto-tactical ako. Sakit kasi sa top. Sakit pa rin. Kaya sira lagi controller. Nadadaganan ng ano, martilyo. Vendor here if you need equipment. Sabi natin pera. Uy, Friendly UAV Plunder. overhead. Plunder to. Selfie. Enemies in the area. Malapit ba sa atin? Ang lalayo. Kaka-gatekeeper to mga to. Okay, going here. Ito lang to oh. Moving. Kaya yata. Palag. Papuntang TV.
Ay, hindi, naglalakad na ako. Tumatakbo na ito. Pwede natin mag-wait. Sa green ba? Sige, sige. Ito na. Enemy dead. Enemy dead. Malayo. Down. Blaster pala ako, ba't hindi ko pinlaster? Saan na ba? Allied cluster strike Nandun? inbound. Basta mountain, packet ng mountain. Enemy UAV overhead. Fire station got Ito nang hirap. Tamaan ng pucha. Oh, fire sale pa. Oo. Tayo. Vendor here if you need Naagaw pa sa akin nung nasa mountain. Hindi na yata abot to. Tao dito na rin. Uy, parang, karapan niya. May kalaban, may kalaban, may kalaban. Enemy UAV overhead. UAV overhead. Tuhan dia. Enemy UAV overhead. Ang ina. Bilis. Sayang fire. Ubos gas mask ko. Enemy tayo UAV pera. overhead. Gas is inbound. Marking new safe zone. Takbo na naman. Wow. Dito talaga dapat sana, oh. Layo lang. Hard left siguro tayo, tingin nyo. Pwede. Akit tayo, Ray? Or... Oo, akit tayo, Ari. Kalaman kanina sa Ari, eh. Pwede rin, oh, dito. Daanan natin to. Bili tayo gamit. You need equipment. Ano? Fire well done. Prices are back to normal. Hindi natin inabutan yung party. Wala naman tayo nabili. Baka naka-advance Visit na na lang. parcel, eh. Nasa taas pa pala yung box na yun. Oo. Bili ako gas mask. Hindi pa ako mamatay kanina. Na-extra money ako, pang UAV. Pay 100 po, Royski. Magpapa ko UAV. Bro, thank you, thank you. Oh, may extra ako pera dito ah. May airstrike na may precision pa ako eh. Vendor Wala here nang if you need tao, equipment. parang wala pa tayo nakikita ng tao. Meron sa Ari, ah. I'm going this Green mark. Tulog. Meron din sa Ari. Pantay lang, baka Hindi malikuran ko tayo. ma-sensor yun sa akin. Ano pa ba doon? Ah, wala. Gitna. Gana eh. Moving Hard sila. left pa rin tayo. Oh shit, dami dito. Moving. Dito muna tayo. Doon sila. moving in. Kabilang Wish side. me luck. Dito na lang tayo muna sa bahay. Antayin natin bilog. Parang kaumpisa lang to ah. Dapat pala dito na lang tayo nag-drop, no? Talaga pinabalik tayo dito. Kahit ano mangyari. Ang hirap ng bilog na to, ah. Sana nakapwesto tayo dito, oh. Moving. Naglalan? Disregard Enemy. last. Kalaban sila. Mic check, mic check. Dito kalaban. Hassle to cross mamaya. Pera hacker na naman. Open na open. May chance. Sana wala. Tignan mo. Oh yun, bumagsak. 33 na lang.
Dagger. Uy. Wow. Wow. 333. I'm going this way. Aray yata. Hindi ko alam. So dyan sa northwest direction. I've got you! Puta, may sniper. Fuck. Ah, shit. Ah, shit. Sumusugod ba? Ay, pahakar Tangina, na. sa bundok, sa bundok. Putang ina. Shit. Yun, no visual. Hacker ata to. Hacker nga ata eh. Next time din Yung ako eh. pumatay ka, no? Uy! Eh, sa likod, sa likod. Sado kasi open dun eh. Nasa south. Nasa bundok sila. Ay, nako. I'll go around. Here. Gas is closing. Get to the new safe zone. Hacker ata yun. Parang eh. One snake. Uy. Yo! Dali mo? Dali mo? Putang ina. This is Striker Papalay. 3-1, good copy. Strike inbound. Uy, may kalaban pa sa kabila. Oh, may na-down ako isa. Ay, na-down mo yata yan. Baril ko. Fucking shit. Yan, no? Harapan mo. Oh, wow. Nice job. Nandiyan pa rin yung nag-hit-like. Na-down ko lang siya, na-down ko lang. Harapan mo. In, Somebody behind us. Top of the hill, bro. isa pa sa taas. Left mo. Dyan. Taas mo lang. Gas is closing in. Uy! Tangin na naman. Yan, ito. Sa Moving poste. in. Wish me luck. Get to the safe zone! Hindi mo na akong puntahan. Ay, sa likod. Oh, shit. So, across the bridge. Di. Yun lang, may gulag pa kayo. Ah, ibang ano yun. Ibang kalaban yun. Welcome to the Gulag. Visit ng mga If you sniper. survive, you earn your freedom. Meron din sa ano. Wait for your turn now. Be Oh, ready. yeah. May gulang to. Mong-melt no. Ilan minutes ka pa? Diyan. Wala lang kalaban dito. Kakamp na. Ilan minutes pa sa'yo? 60 seconds. You win this fight and you return to the front line. But if you lose, you're done here. Sort them out or capture the May objective. kalaban ka. Left side. What? You got roughed up in there. We're bringing you home. It's not over yet. Your team can still buy your release. May namatay pa nga. Pinapatay ka pa noon. Gulang. Grabe ang bilog. Lumber lahat. Dalawa pa. Takyan mo yung loadout. Gitnang gitna. Oo eh. May box pa. Swerte. May nag-buyback pa dun. May nagba-buyback pa. Armor. Ang gitna ako bro. May
Punta sa ilalim. May gasol. Dosi na lang. You know? Kaya natin magtakbuhan. Aalisan ko na. 10 remaining. Keep it up. Ay na lang. Left Okay na 10 still naman. standing. Nandiyan. Full Nandun lang hard. sila. Return to base for victory. Fight ko lang si ano. Daymore. Sarap manalo ah. Nibibitin tayo. Oo. Pinapasarapan lang tayo. Salo na yung tropa mo. Fight ko eh. Saan? Online na siya. Joining daw. Accept yata yung lahat ng ano ko eh, ng invite ko eh. Nag-lag. Dami ko yata nasend eh. Sabi ko cancel yung isang ano invite. Join ka sa huling ano. Yun. May ham yata yung mic mo. Ay, may. Wait. Pwede na boss, Okay na? Pwede na. Yun. Naka-charge eh. Ah, okay. Pero okay na. Oo. Ayos na. Okay na.
Check your gear and weapons. Planes are making ready for deployment. Playtime's over, mate. You're going to the war zone. Battle Royale. Set a drop point for your team, soldier. Got gas closing in fast. Get to the safe zone. Let's go. Anyone needs this? Forget my last. Anyone We need should drop there. it? Cancel that then. I'll take. Ay, Marami. Bounty na lang. Orto. Ay, kinuha na rin. Eliminate all targets in the AO. Dropping into the AO. Set command. may kalaban dito sa bounty. Kalaban siya. Ay, may pa-drone pang gago. Bounty target. Wow. Uy, dito. May isa pa. Sa wing. Lethal here. Lethal's here.
Sabi ng rinaket launcher ko eh. Wow! Ah, Nakatakot na din. Push natin itong bounty. Ah, lapit lang eh. no, isa lang yan. Paput. Sa open lang gago. Hindi ko pa natamaan ng puta. Stand by. I'm taking fire! Isa lang yun. Sabi na. Nasa loob. Hey! Meron pa sa kabilang puta. Ah, nasa tower. Nasa watchtower. Tangin na, abutan pa ako ng truck. Gago. If you lose, you're done here. He's sick. Time to earn your freedom, soldier. Fuck. Ay, Sending you back to base. tulag ah. Not over yet. Your team can still buy your release. Gulag. Damn. I see one. Sila pa dyan? Oo. Isa lang yun eh. Pero down lang siya. Doon sa G ba eh. Di ba hindi? We're in the circle. Not Siguro alone. nasa teammate mo. Dami dito. Baba natin. Moving in. Wish me luck. Pangit ang baril ko. Walang armor. On to the best. I'm dead here. Sa garahe. Uy, meron pa dun. Meron pa sa bahay. Dami. Malayo pa naman. Two teams pa yun eh, no? Thank you. Moving! Ouch, ouch, ouch. May scope ata tong baril ng gago na to. Ah, fuck. Yun na sa bahay, no? Oy! Ay! Oh, tangin na, ayop tong gago na to. Ah! Sa bahay lang. Pupusin nga mo ito. May scope yung baril niya. Ah, itong baril ko, iron sight lang. Doon pa rin sa garahe. Nakapang camp ng puta na, grabe. Parang bot lang ata yun eh. Nandun pa din. Bigyan mo. Oo, nakatago lang sa garahe. Parang tanga. Kanina ko pa gusto barilin yun eh. May tao pa dito. Na-down lang ako. Dami ng galaban sa paligid. Loadout, please. Aid station here.
Taas lang yung binili ka. Does anyone need this? Last game ako. Sige. Dinner muna, dinner. Good. Alas 4 na din dito. Diba? Advance na sila mag... Check your gear and weapons. Planes are making ready for deployment. Done warming up. Stand by for deployment to the war zone. Medyo malayo yung ano, Recon. Ano tayo? Try na tayo ng Recon siguro. Baka. Pwede tayo mag-TV. Okay. Losing ground. Damot. Oh, pwede na UAP oh. Ay, UAP. Tapos na ba? Sige. Friendly UAV overhead. Yung party. And... Siguro na. We're in safe zone. Watch for enemy. Enemy UAV overhead. Wala na senso.
TV tayo, TV. Sige, sige. Tara. Hindi ko pa natamaan ng puta. Be advised, there's an enemy team hunting you. Mga kalaban. Tutulog na ata lang. Nakakaantok na. Antok na ako. Mas 4 na dito eh. Parehan na sa amin. Walang action ah. Wala din contract. Ka-stress dito. Advance ka ng isa. Mark, advance ng mahaba. 4 AM na kanina. Ayos yung dealer mo sa umaga. Sama ng lag ko. Yun. Kahit putukan, wala kang marinig. Nag-most wanted. Gas is closing in. Contact! Sa akin, makapitin man lang. Disregard last. Ay, namalis pa. Contact! Sana dito siya dumaan sa akin. Katrak. Nice, nice. Target dusted. Solid. Patay. Yes, may action. Eat shit. Marinig din ng putukan. Sakto yung ano niya, hulog niya sa akin. Pwede tayo mag-array. Pwede tayo mga self-res. May ba yan? May hacker. Vendor here if you need equipment. Does anyone need this? May sasakyan papunta dito. Wala na ako C4. Pumunta yata sa bay. Ay, hindi. Ay, dito. Dati lang na lumabas. Kukuha yung recon. Pangina, hindi ko natamahan. Bro. Pucha. Grabe naman, hindi pa na-down yun. Oo nga eh. Dalawa pa tayo eh. Puta na. Makilot eh. Oo, Makulit grabe. pala. Sabay tayo, baka makanswer pa tayo nito. Darada lang. Mag-isa lang yan eh. Nasaan ba? Oo, nagkatap na. Lag ako. Dito sa bahay na to. Posted na dyan ah. Wala na dito. Oh, paano nangyari yan? Lag. Baka nag-quit. Lalo na wala ng kalaban. Oh, may bagong ano. Kalaban. Oh, nag-drop. Kupal yun ah, tumakas lang. Sa blue.
Second floor. Broke. Ay, pucha. Grabe naman, puro broke. Meron pa. Nice one. Oh shit. May isa pa. I'm taking fire! What? Nakatikim. Nag-dead silence. Papa ko, bossing. Ay, nakatabi ko na pala. Buisit. Naka-dead silence sa kupal. Ah, shit. Sige lang, bossing. Patay mo. Ay, pucha. Pass. Ay, nako. Survive and you can redeploy. Pay attention, you'll be out there soon. You can practice your aim while you wait. Taunting your enemy is an effective way to get inside their heads. So is Masyado tayo naging rusty doon ah. your Ay, teammate got wala. one point. We're sending them home. Uy. Nasa left side mo, Seth. Get yourself sorted, you're up next. Your teammate got a proper sorting. Sending them home. Ang inang lag to. Wala na. Hindi na gumagalaw yung aking karak. Ay. Visit na lag. 42 na lang. Nag-packet loss na ako eh. Yeah, may packet loss ka. Oo, nag-lag ako. Nag-stuck yung aking operator. Ayaw gumalaw. Listen up, soldier. Win here and you return to the front line. But if you lose, you're done. Time to earn your freedom, soldier. Your ass kicked in that one. Sending you back to base. Not over yet. Still fighting. Helicopter here. Anyone need this? Kunin mo yung chopper, boss. Tapos, oy. Need this. Muntik na. Ay, dapat una yung chopper. Light Ano lang? vehicle here. Mahirap eh. Car na lang, car. Car na lang. I'll drive. Tapos kunin mo yung king na yan. Ay, takbo! Oo, tayo na. May scab din dito. Saan? Anyone need this? I'll take. Ito na lang, most wanted. Disregard last. I'll take. I'll drive. Gasa. Be advised, your Sabay sakay, teammate sabay is above the takbo. high-value target. Keep them secure. I'll drive. Layo ka lang sa downtown. Layo ka na dyan. Daan ka sa may Iwasan mo yung river. downtown. May madaming buildings dyan eh. Dali ka maano. Pwede ka mag-change ng car kung gusto mo. Light vehicle here. Hanap lang ako. Ooh. Ooh. Ah, grabe. Tangina. Guys, thank you. Boss. Thank you. Boss na lang. Boss. Ah, sige, boss. Salamat. Invite kayo.
Ayan sila. Try kong beta si ano. Uncle Dre. Yo. Uy, sorry Tristan Carl. Puno na loads. Sinong ano? Sino ang leader? Si ano? Ay, ikaw Lemor. Ikaw yung host. Pwede na. Start mo na lang. Quads. Yo. Kobe teka muna. Yung. Okay, ganito lang. Get yourself a proper warm-up. We'll be deploying soon.